kang pasok. Jenny! Hello. Namiss ko to. Hello. Hello. Makinig kayong lahat! Magtrabaho lahat dyan! Nagpapasahod ako ng sapat! Ayusin! It's a joke! Padiwatang kay ganda! Makinig kayong lahat. Bago lang ako ng sakyan. Saan na yung ano ko?
po, last ball na. Isang anilyo na lang po yung ano. Last na to. Yung iba na itali na yung tatay. Yung dyan, natali na yung tatay. Ha? Oo. Ito na lang. Tapos pupormahan na to. Kaya kung makabuhos kami ngayon o bukas, abang na lang po sa mga susunod na araw-araw na ginagawa sa bawat channel namin. At salamat sa mga sponsor patuloy na sumusuporta. Babae Project, Kuya Nuli Vlog, Team Hawaii, mga sponsor, FW, mga nanonood. Kaya kayo palagi. Balik ka. Yan, hindi pa talaga ma-persa yung kamay. Nahihirapan ako. Kaya kailangan nating magtrabaho kahit may ano tayo, may nararamdaman. Kakaya pag di tayo tumulong. Ano, kahapon okay na yan. Ngayon magana naman. Bilang tiga. Yan, tapos na. Ito na po yung natalian ko ngayon. At yung iba, yung nagawa rin ni Kogatcho. Tingnan nyo na lang po sa channel niya. Yan. 1 point. Ay. Oh, ayan. Nandito pala si Nuna. Nandiyan pala si Nuna. Hindi ko napansin, nasa taas kasi ko eh. Yan. Nandito sila Nona, Badit, si Nanay. Marami. Wala kayong pasok? Wala. Sige, salamat. Limits off. Ay, ano? Wow! Sarap. Ay, gumawa nito. Kami. Kayo? Yes. Sarap. Kuya Gacho. Thank you. Sarap nito. Amoy! Ram. Sarap. Jong. Hindi. Taod. Ram. Tawa ko dyan. Dyan ako galing. Masarap yan. Yan ako dati nagtatrabaho. Robert? Ako ah. Paranaque yan. Anong ko ano yun? Manufacturer ka lang? OIC? Leslie. Malinig man yan. Oo. 5 years ako dyan. As in malinig talaga po no, proseso. Ngayon Pero- kaya baga gumana is yung mga kuha na Sa iba. hindi maganda pagkakagawa, yung sanitary ano rin di malinis pa. So noon ha, walang pasok. Lalong nagbo-blooming si Nona. Kuya Jong. Kaya pati ikaw, ngayon lang kita nakita. Bakit kaya? Oh, may pasok kami. Ngayon wala. Ngayon wala. Wibis. Buti tumambay kayo. Parang iba na yung tingin mo kaya Para makita kita. Parang iba nata yung tingin mo. Oo. Mayroon naman. Benuli, parang may bago na naman tinitingnan siya Shilo. Oo. Ay lumapit pa, lumalapit. Dilo! Dilo, alik ka dito. Kwento ko sa iyo yung kalamat ng buti. Ang butiki. Dapat si Bal. Ay si ano, sino ba si Bal ito?
Nag-ipon-ipon ang mga angel. Nag-ibon. Nag-ipon-ipon. Brent Castillo. Yan. Ano si tatay? Yung preparation para sa ano, lunch time. Nagsulit ka, kinabot ka. Magulat ko sa kaunta. Preparation for lunch. Hindi sila kaya ni Jen. Ano kaya pa? Ayos pa? Pahinga, pag napapagod, pahinga. Pahinga lang ha. Pag okay na, balik ulit. Walang susuko. Wala kang isa-shout out. Sa kaibigan ko, kakamuhan ko. Sino? Si Elmer ko, nanonood siya sa YouTube. Nanonood? Elmer, taga Karamuan. Ano apelyido? Ng po. Abiho po. Abiho. No, shout out daw. Elmer Abiho. From Karamuan. Mga pinsan na Abiho dyan. Oh. Katagyan nila. Ayos ah. Artista ka na. Sabi mo artista na ako. Sabi mo, Ano po ako? artista na ako. Ayayin mo sila dito. Hello guys, kain po. Hi, Gagat. Ano nga? Kuya Jong! Hello. Namiss ko to. Hello. Hello. Ah, Kuya Jong! Jojo Ilo. Hello po. Kuya Jong. Yo. Thank you. Ah, si Nona. Lalong nagbo-blooming si Nona. Dati asinan. Saan ka? Tay, kain na. Ayan po, lunch time. Ayan, Kuya Gat, yun nasa taas pa po. Tay, Ayan si Diwata. Ayan. Sarap po kayo tayo lang. Oh, kain na. Sarap ng ulam. Palusag. Gabi. may sasabihin ako sa'yo. Anong gusto mo, kakain o kakainin? Ang tatay. Yo. Kainan time. Kain mo. Ay, Ang po ulam namin, laing. Laing. Sarap. ay, ano na tayo? Sisimula pa nga lang ako. Ayaw pa. May napot. Yan eh, pagkaon na nga ni Jenny sabi dahil magmumyika ka. Manikang Sa raga. Para sa pag naulog. Posa. Mumyikang paso. Jenny!
Strong mother. Hindi mo ginanggan. Ako magsisilo talaga. So, naulog ko mo. Okay. Kuhan ko sa nalagod na kaampang na si nanay na magkaon. Si Madir, Oo. buong buhay mo. Oo. Kita Madir. Pagkalan ko rin. Kaya mag-motivate. Atin na pala pinaka-most rejected. Kuya, ngayon lang nakasabay si nanay. Ha? Kumain. Oo, di ba? Ano ba ka? Sa Budol Fight pa. Budol Fight pa. Bambi. Bambi. Labad ko lang rampahan niya. Ngayon lang. Mangkog niya. Pak! Pak! Mag-imagine fight. Ano sa patigan kataga ko? Pinakapadilan kayo. Ang kabuga. Oo. Di ba? Kasi balating mo. Malating mo. Pinakapadilan. Wala. Ang baso. Nagkastoryo. Alam niya ito. Di ba storyo? Di ka ito muna kapakukup sa tunad ko ah. Oo. Natro dia, Gwen, buko sila sa Gwen. Mga araw ng gali. Pakup sa tunad niya. Para makain naman si Kuya Noli o kawawa naman. Ubuso na ka nung sana ta sayang. Mabusong kita na amang Diyos. Dapat mo. Linis na siya. Tabang. Dapat ito po. Tabang. Ha? Tabang. Yamin. Tapos ka Tabang ang kanin na ako. Matabang ang kanin. Sa isang araw, ano naman kalamalan. Todo na to. Ay, hindi na inumos lahat. Ano ba? Sa pintok taba. Dala ninyo din. Ayun pala. Ayog mo pati yung kato. Pero ang klase kan nga balon. At hindi na ka magluluto. O sana yung magluluto. Ay, magayon na Gusto mo magkatol. Ako siguro, kinaging cut nga ako, sukat nga ako. Pati na. Nangyari na. Oo. Siguro kinaging cut nga ako. Siguro, Alam na pag ganito. cut nga ng San Fernando sa Magatol. Madaling gawon. Magatol ako. Sige pa kagungo ka. Pwede na. Ha? Sige pa Hindi na kagungo. kumakago, pero kinuha. Kagungo na Ano lang. sa dito? Ano pinadala? Yan, Pascual. Hello po. Eric baba? Ate Eva. Yan, hello po, Ate Eva. Yan, Albert. Hello. Nung dabaw po dyan. Kapantay. Saan pa rin nag-dito? Tay, kain na tayo. Pagkakarap na tayo sili pa. Joel Guzman. Hello po. Alam mo ba kulay? Maguna ko na ako mag-interact sa Kanin. gusto nitong din ng kayang. Rupa May kinto? Rupa May. Sinasaniban na na. Nasa niba na ako kami ka Jill. Arnel Vargas. Arnel Vargas? Ay, Kuya Arnel Vargas. Kilala ko yan eh. Ziri ka? Reggie Santos. Hello. Kela Barrete. Hello. Laurel. Nakikita ka sa mga ganun mo. Pero ang buhay. Dapat ano,
Ginawa kang appetizer, Gwen. Kain. talaga. Ako yan. Gulay. Kain lang. Ako na raw, bumbay ka na ng stand. Hindi makailangan pa. Akala ko mababanat sa akin. Oo, sabi. Akala ko babaw. Ano sabi? Isi mo daw. Ganun, may bounce. May pitik tas may bounce. Kung doon alam, magsaya siya. Ilalaglag ka talaga pula. Paano ka makakabawi? Ano ka mabawi dyan? Ilalaglag Wala magsaya ako, ganun, ganun. Oo. Paano ka makakabawi niyan? Oo. Wala, bumigay na. Bumigay na. Baka sa ano lang, pag sila na lang. Oo, sabi ko nga, aarangkada yan pagka yung ano, yung Paano ni Gwen pag kayo na lang? Wala. Ano sabi? Wala. Ganun pa rin. Doon nga sa gilid, eh, kami na lang dalawa sabi niya, dang. Yes, dang. Yari talaga, naglag talaga. Ha? Tita Red na talaga. Bumigay na. Iwas. Ganun talaga. Pantay tila. Ulit. Talaga. Sinabi. Ulit nga, hindi nga dinabot. Ano? Dinabot. Sabi ako na magkulat ang boss mo. Sige nga, TikTok nga. Natatawa ko kay Kuya Pula. Bakit? Bumibigay na Tita Red talaga. Sabi niya, Uy, bitik ba? wala na. Diyan ka sa harap lang. Ano? Umitik ang kamay. Para masaya. Umitik ang kamay. Tita Red talaga. Dang. Doon. Dang. Dito ka dito. Kasi doon. Ano sabi ni Pula sa'yo? Nilalaglag ka ba doon? Sabi niya ni ano, ni Kuya Pula. Kasi mo daw. Yan, nagaganon na siya ngayon. Para bumabounce. Nangihina kasi. Nag-i-spring yung pa? Ganun na. Hey! Tapos ka rin na sasabihin. Support tayo, ganun. Nag-i-spring yung pa? Tita, ay, pula. Tita Red. Tita Red. Ang bira. Pinagtagin nila ang Tita Red. Shout out rin, Pula pa rin siya, kaya Tita Red. Ang bira buhay. Pula pa rin, pero Tita Red na nga lang. Bakit ka May bansag ka na rin. Paano yan, tol? Ano gagawin mo yan? Sama ka? Nang recruit. guys. Oo. Wala, si Tita Red talaga yun ang ibabaw. Namiss ka ng mga viewers. Namiss ko yun. Bagay sa kanya. Namiss ko din po kayo. Yes, Shout out po sa inyo lahat. Tita Red na talaga. Ako di ako papa. Bumigay na. Kinausap ako doon sa gilid. Akala ko may hanap. Ano sabi? Isi mo daw. Ha? Ganon? Nagganon. Ang bira Nag-bounce pa yung ba? buhay. Nag-bounce talaga? Ayun, isa pala. May isog. Ayos. Ano? Mingin? Ano sabi? Nakaabalan mo daw. Pula. Sabi mo na. Pula. Di ba pa din? Ang magiging? Tarawan natin palang mga vlogger. Hello po. Hello po. Hello. Oh. Hindi po tayo matatapos sa kaka-hello. May sasabihin daw, tol. Lapit daw kasi agad pag tinatawas. May sasabihin daw sa ginsan. Love you all po. Tino. Huwag kang iikot. 1, 2, 3. Ay, ulog! Log! Talaga! Malupit! Ikaw na lang mag-isa. Ala na, lug. Palaban talaga si Tino! Palaban! Palaban ba? Paano si Pula? Paano si More. Tino! Lug. Palaban! Matindi! Matindi. Ano, The Jenny? best. Matindi! Talaga? Matindi! Wala si Kuya po Ay, yan. ulog! Log! O baka may message ka? Wala na rin idea. Matindi! Matindi talaga. Tanggal talaga yung kinain. Si tatay, yung reaction niya kanina sa akin. Nonchalant. May message ka sa kanila. Ay, may message. May message. daw, Gwen. May message kay Gwen. Ay, makikinig ako. Huwag mong takpan yung uso mo.
Oo, parehas lang yan. Sino ba hiya ko? Walang hiya ako. Ganun dapat. Dot malakas. Iba palaban? Iba palaban oh. Oo, palaban lagi. Ano sasabihin mo? Ayun na. Sige, sabihin mo. Ano sasabihin mo? Palagi babalik pa rin sa yakap mo hanggang sa huli. Palagi. Hindi ko ba yan? Ano ba? Ano? Nakakakalma daw ako palagi. Eh! Kaya yung naging inspirasyon niya sa paghahakot ng buhangin. Kaya takbo niya. Oo. O, tatanungin kita. Tilo. Oo. Anong masasabi mo kay Pula? Ay! Ano? Ala! Sige muna. Sige, nanaw si Pula. Pak! Ano natin dyan na sabi mo? Anong masasabi mo kay Pula? Na nag-ano kay Gwen na hindi siya... Nag-ano? Ano ayusin mo? Ano? Ayusin mo yung ano mo. Anong masasabi mo kay Pula na si Gwen nagsabi kay Pula kung kailan siya magdidiskarte? Kung siya magsasabi ng kailan ka magdidiskarte kay Gwen? Lupit ng manager. Direktor ng manager pa. Ngayon na talaga! Grabe sobrang lupit! Ano na talaga? Ngayon na talaga! Ngayon lang. Ano na si Lilo? Kay Pula yung ganyan tapos teres. Yata Jenny, tiris pa. Matindi si Lilo! Kuto na lang pala si Pula. Matindi si Lilo. O, tigil. Sabay-sabay. I love. Hindi ka na sa malapit. At ba sa Lilo, sa binyak ka. Nakakatakot. Sa mikrap mo. Sa malapit. I love. 1, 2, Ray, go! 2. Dinawag talaga yung kasama. Kanino ba isipin mo? Masabit. Matindi. Matindi talaga. Kala ko lang ako. Malupit. Ginanon na ako eh. Hindi ako makakatulog! Hindi na ako makakatulog! May sumabit sa kamay ko. Ang sabi di ba? Anda, ako nga nakatagot kay Tiloy. Kamagay ko minrangkot. Wala ka sa mingon. Kuya nun. Bagal magising boss. Legal, yung ano niya yung mata ganun. Logo. Hindi ko makalimutan yung ano ni tatay. Sheila yan. Doon na ako. Bye, pating pahuway. Ingat. Thank you so much po. Bye. Thank you so much, Team Pahuway. Sobrang nakakatuwa. Bye po. Saan to? Lumaos ako. Ano na siya? Punta na siyang Bye school. po. Busog?